Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Katatapos lang ng malakas na ulan, ano? Parang lumabo yata yung mata ko. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back! Hi! Alright, mega love shout out. 1 million in the house. Mega love shout out. Magandang hapon. Alright, katatapos lang ng malakas na ulan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, ayan, mega love shout out. Kay Paul Donisa Official, ayan, mega love shout out. At kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, welcome back. Mega love shout out po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Maulang hapon sa inyong lahat. Ayan, ingat po tayo. Katitigil lang ng malakas na ulan. Kaya ingat po kayong lahat. At sa lahat ng mga OFW, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa lahat. Alright, ang atin pong topic ngayon ay si BP Inday Sara ay biktima ng fake news palagi. Alright. At yung talamak na nakawan, ayan, mega love shout out po. 10 million in the house, mega love shout out. Alright, baka pwedeng paki-like and share na rin po. Pwede rin dislike. Ayan, thank you very much. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ayan. Ang atin pong pag-uusapan ngayon ay itong mainstream media na naman na fake news. Fake news daw, sabi ni BP Inday Sara. Ayan. Alright. Teka lang At yun nga po ay yung nakabalandra dyan yung Manila Standard, ano, kung saan pinagpapaliwanag po ni BP Inday Sara sa kanilang mga nilabas na news article, ano, sa kanilang news article kung saan pinagpapaliwanag. Alam nyo, ang layo ng ano, no? Ang layo ng diferensya ng administrasyon na ito, ano? At saka ng Vice President. Alam nyo kung bakit? Itong si BP Inday Sara, kahit biktima na ng fake news, pinagpapaliwanag lang niya bakit naglalabas ng mga article na ganun. Samantalang itong administrasyon, pagka nakikita nila na fake news, ano, banta kagad ng demanda, no? Kita nyo yung diferensya, no? Itong ang ano dito, kung saan itong news article ng ano, no,
Manila Standard. Ayan o, naglabas ng statement ang opisina ng Vice President Sara Duterte, no? Dahil nga doon sa nilabas na fake news na nilabas ng Manila Standard. Sabi niya dito, the Office of the Vice President strongly refutes the Manila Standard front page story published on July 1 pa ito, ano, kung saan itong inano ng Manila Standard front naka front line pa, no. Mahirap talaga pag ano, mahirap talaga pag hindi mo kakampi yung mga mainstream media, kalaban mo lahat sila, no. Kahit na napipik news ka na, wala kang choice. Ang gagawin mo lang, ayan, paalalahanan lang. Doon naman ang malaking pagkakaiba. Kasi kung itong administrasyon naman ang dinari ng fake news, ang katapat mo ay kaso. Ayan, yun ang malaking kaibahan ng Manila, no? At ayon pa dito, titled, BP Sara opposes sell wants Rody House to be a museum. Yung tungkol ito doon sa ano, no? Yung tungkol doon sa nabalitaan ng mga nakarang araw na binibenta na nga ng dating Pangulong Duterte yung ano, no? Binibenta na ni Ma'am Hanilit yung ano, yung bahay nilang mag-asawa doon sa Davao, ano? Yung bahay nila dating Pangulong Duterte at saka nung kanyang kinakasama na si Ma'am Hanilit Abansinya, no, yung kanyang jowa. Kasi doon lang sa jowa ay pinagkakaguluhan pa nila, pati yung pribadong buhay, ano. Sabi nga dito, the article falsely claimed that Vice President Sara Z. Duterte is opposed to the sale of the former President Rodrigo Duterte's home in Davao City. Hinaharang daw ni ano, no, ni BP Inday Sara yung pagbenta. Allegedly saying she wants to preserve the house and convert it into a museum for fans and supporters to visit and see where her father used to eat, sleep, and spend most of his free time. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shoutout po kay Leo. Ayan, sino na naman kaaway mo? Lagi ka na lang galit. May galit bang nakatawa? Grabe naman to si Boss Leo, oy. May galit bang nakatawa? Ang lupit mo naman, Boss Leo. Mega love shoutout sa iyo. Ayan, mega love shoutout sa iyo diyan. At siyempre, at sabi niya pa, Porter fabricates supposedly from the Vice President stating the house will serve as a fans reminder or souvenir of my father's favorite areas at home. Diba? Both the headline and the lead of paragraph of the article are completely false and fabricated claim have no factual basis. Di ba? Hindi naman yata nag-oppose talaga. Parang hindi ka naman masaya. Grabe naman. Ano ba ang Boss Leo? Ano ba ang ano natin pag para maging masaya? Ano ba ang ano sa yan para maging masaya? Yung parang umiiyak. Ayan. Sabi, both the headline and in the lead paragraph of the article are completely false and fabricated. This claim have no
factual basis. Di ba? Kanta muna. Anong kakantahin natin? Ay, kumakanta din ako, Boss Leo eh. Kumakanta din ako. Dati noong una pa ay doon kami sa kantahan. Ay siyempre iba na tayo ngayon. Nag-iiba-iba ang panahon. Kaya ayan. Kanta lang. May panahon naman na kakanta tayo. Tapos ang gagawin naman natin, ang ano naman natin, kumakanta na umiiyak para sabihin na masaya. Talaga ito si Boss Leo. At dito pa, while it is true that during an interview on May 12, 2025, Vice President Duterte mentioned the possibility of opening her father's house to the public. She has issued a statement concerning the reported sale of the property since related news began circulating over the weekend. Di ba? Na ano lang siguro ito. Na misquote lang ito sigurong ano na ito, no? Itong reporter ng Manila Standard na gusto lang palang maging ano ng Vice President yung ang pinalabas nila ay hindi na pinapayagan, hindi na pumayag na ibenta yung ano bahay ng kanilang tatay, ano. Minsan talaga yung mga reporter, alam niyo yung mga reporter, hindi naman natin masisi sila kasi nga sa kagustuhan nilang makakuha ng magandang scope o kaya sa kagustuhan nilang mag-viral yung kanilang mga platform, ayun, nami-misquote na sila, nami-mislead na sila. Yun ang tinatawag na fake news. Di ba? Isa pa ito si Karen Davila, isa rin itong pinadalhan ni Vice President Sara Duterte na ano din na fake news din. Ayan, kung kita nyo, no, never man magdemanda never man magbanta ng demanda kahit puro fake news niya, kahit puro fake news na yung pinagagawa sa kanya ng mga mainstream media, no. Itong Manila Standard, hindi naman talaga natin ito masisi. Alam niyo kung bakit? Yung Manila Standard po ay alam ko diyan, isa sa may-ari ay si Martin Romualdez. Di ba? Sino ba si Martin Romualdez? Iyon yung isa sa binira ni BP Inday Sara. Kaya ano pa nga asahan natin, di ba? Kung hindi fake news talaga ang mangyayari. Kaya alangan naman pag inutos ng amo, hindi susundin ng empleyado. Di ba? Hindi natin sasabing nag-utos yung amo, ha. Siyempre, para magpalakas doon sa amo, konting sip-sip. Parang linta lang, ano. OBP calls on the Manila Standard to immediately issue a correction in publish an erratum. We continue to argue the colleagues in the media to uphold the core principle of journalism, accuracy, fairness, and integrity. Di ba? Ang ganda pa ng panawagan. No? Ganda pa ng panawagan niya. No? Yung panawagan pa ng BP Inday Sara, no? Integrity at saka yung panatilihin ang integridad ng mainstream media. Accuracy and fairness and integrity. Di ba? Nakakatuwa yung gano'n na sa kabila ng fake news ka na, nananawagan pa siya ng fairness na pagbabalita.
sa kabila ng puro hindi na magagandang nilalabas sa kanilang mga article, ano, nananawagan pa rin siya ng fairness at accuracy. Di ba? Kaya hindi natin maano, hindi natin aalis na maipaghambing ba itong dalawang administrasyon na ito. Itong administrasyon na ito. Saka dyan sa Vice President. No? Biktima na ng fake news. Mahinahon pa rin siya. Nananawagan pa rin ng fairness, parehas na pagbabalita. Di ba? Doon mo makikita talaga ang tao kung gaano siya ka-sincere sa kanyang trabaho. Kasi siyempre, tama nga naman, isa kang public servant eh. Isa kang public servant. Dapat, ikaw ang dapat tularan. No? Yung presidente nagbigay ng free wifi doon sa may bandang Leyte. Sabi nung isang commentator, may libre naman na dati. Binuking naman kaagad itong si President Marcos. Nag-i-import na nga yung tao, binubuking nyo naman. Wag naman ganon. Di ba? Pag ganyan na nag-i-import na yung tao, ay, bigyan nyo naman ng pagkakataon na, ano? Bigyan nyo naman ng pagkakataon na magtrabaho yung mama. Di ba? Hirap na nga siya kung anong ilalabas niya sa sa next zona eh. Hindi na nga alam kung anong gagawin sa next na zona eh. Hindi na alam kung anong ibabalita eh. Oh. Ang ibabalita na naman yan yung 4,000 barangay cleared na sa pinagbabawal na droga. Oh. 'Di ba? Yan ang sigurado ang niyan kasi inilabas na ng press corps eh. Ng Malacanang press corps. Sigurado isa na iyan sa ipagmamalaki ng ating butihing pangulo. Di ba? Isa na yan sigurado sa ilalabas pagdating ng SUNA. Ang masaklap nga ay kaming mga homeowners, mga HOA ay akala namin, inimbitahan kami nung biga namin na bagong congressman na nanalo. Ang problema, mapupunta ako ngayon sa pro. Ay alam nyo, mahirap naman kasi hindi naman po pwede tayong tumanggi kasi bilang opisyalis ng HOA, nagbaba sila ng memorandum na kailangan daw sumama kami doon sa pro Marcos. Nakakatawa. Tapos hindi naman ako pro Marcos. Kasi hindi ako nagpabudol eh. Di ba? Oh. Nagbaba ng utos yung kasi binagbibintangan yata na puro hakot na lang, puro bayad na lang yung nagbabayad sa hakot. Nakaisip ngayon ng paraan. Binabaan ngayon yung mga HOA. Kailangan daw siyam na opisyalis. Pag hindi man siyam, proud dawawin nyo. Ayan, Tatserb. Ayan. Tatsrib. Ayan, mega love shout out kay Tatsrib. Katatapos lang ng ng panran, katatapos lang ng panran diyan sa Davao. Ayan, mega love shout out po sa mga taga Davao at sa mga solid na marami ako diyang kaibigan sa Davao, sa Mati. Ayan, marami akong kaibigan diyan sa mga taga diyan sa Mati. Mega love shout out sa inyong lahat. Sa mga sa mga Bayot family diyan sa Mati, Davao. Mati Davao. Ayan. Mega love shout out po sa mga Bayot family. Bayot apelyido po 'yon ha, hindi 'yon
Opo, idol, tatak Duterte pa rin kahit anong mangyari. Oo nga, nakakalungkot nga po nakakalungkot na malaman natin doon sa dahig na sobrang payat na daw ng dating Pangulong Duterte. Nakakalungkot na balita. Siyempre, matanda na 'yon, di ba? May mahina ng kanyang pagdating sa resistensya. Lalo na sa lamig, kaya nakakalungkot na malalaman natin na sobrang payat na daw ng dating Pangulong Duterte. Kaya pagdasal natin na kahit payat man siya, malakas ang kanyang pangangatawan, na kahit anong sakit na kanya ay gabayan siya ng Panginoon parati. Opo, idol, nakakaiyak talaga. Kaya nga nakakadurog ng puso na alam nyo, laki ng Libra the Wanderer, mega love shout out po. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Nakakadurog nga ng puso na sa lahat ng ginawa sa atin, sa lahat ng ginawa sa ating mga kababayan, iniwas na lahat sa pinagbabawal na gamot. Tapos ito pa ang sinapit ng kanyang galit ka. Maloko talaga si Boss Leo. Nakakaiyak naman na lapit na naman na madagdagan ng kaso yang tatay nyo. Mamamatay tao. Grabe ka naman. Alam nyo, kung hindi si Raulo, hindi mo mamatay. Grabe ka. Di ba? Boss Leo, galit ka pa rin. Galit talaga ito si Boss Leo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Boss Leo, Alam nyo kung bakit? Karyonan. Alam mo, Karyonan, kung hindi mo naramdaman yung ginawa ng dating Pangulo, ay ewan ko sa iyo kung anong klaseng tao ka. Alam ko bakit. Dito sa lugar namin, napakaraming drogista. As in, napakarami. Nung pag-upo ng dating Pangulong Duterte, nalinis lahat yan, nagtakbuhan lahat. Alam niyo kung bakit? Yung iba sumuko, napakaraming sumuko. Hindi nga namin inaakala na marami palang hindi namin inakala na ang alam namin, marami lang nagbibenta. Maraming nagbibenta doon sa amin. Yung pala, napakarami na rin na user. Ngayon kung hindi mo naramdaman yan, Karyonan, ay hindi ko alam kung tao ka ba. Di ba? Hindi ko alam kung tao ka. Kung hindi ka na biktima. Di ba? Kailan po ba sila sumuko, idol? Ngayon lang ba? Matagal na, ngayon nga nagbalikan na, nandiyan naman uli. Alam mo kung bakit? Di ba? Nandyan. Talak na nakawan. Pati yung yung isang yung bahay nila, ibininta lahat yung mga kalan. Bininta lahat yung kalan, yung kaldero. Alam niyo kung bakit? Sinama nga sana namin sa Ay, sinsya na, kaka-open ko pa lang. Okay. Ayan. Maraming salamat at mega love shout out kay Marlon Francisco. Ayan. At kay Salvador Altura, mega love shout out. Alright. Wala talaga tatalo kay Tatay Digong. Alright. Ayun na nga po. Nakakalungkot na nung tapos ng termino ni dating Pangulong Duterte, mga isang linggo nagbalikan na yung hanggang ngayon talamak. Ayan yung namin, yung opisina namin ngayon, yung opisina ng Busco. Pinasok kagabi ng magnanakaw.
Tatlo yan sila dito magkakatabi. Una yung ano, una yung Shikis. Ayan, na-promote na yung Shikis ha. Pinasok. Pangalawa, yung katabi namin ditong ano, yung kainan. Isaw House. Pinasok din. Ito, kagabi ito sa amin yung sa bus ko. Pinasok kagabi. 'Di ba? Mahirap na panahon ngayon. Oo nga eh. Mega love shout out kay Jonathan Abunal. Yan lang ang pananakot ng mga maliliit na user lang naman. Bakit nalinis ba lahat? Alam mo Boss Jonathan, ano? Kahit sinong maging presidente, hindi kayang linisin lahat yan. Alam mo kung bakit? Hindi naman si dating Pangulong Duterte ang naglilinis, yung mga pulis eh. Oh. Di ba maraming sangkot na pulis? Paano malinis lahat yan? Di ba? Watching from Pangasinan, sabi ni Marlon Francisco. Alright. Opo, pati dito noon talagang tumahimik. Talagang tumahimik. At saka yung mga user noon, tumaba talaga. Tumaba. Yung iba ng mga sumuko, dinala doon sa Nueva Ecija, doon sa pinakamalaking facility. Gumanda yung kanilang mga katawan. Nagsisuko sila eh. Oh. Sino ba yung napapahamak? Eh napapahamak yung mga nasiraan na ng bait. Alam nang nandiyan na yung mga pulis, makikipaglaban pa. Eh wala na sa matinong pag-iisip eh. Oh. Siyempre, alam mo, yun ang pangako niya. 'Di ba? Di naman talaga siya gagawa. Yan, mga pulis talaga, oh, 'di ba? Siyempre, kung ano sinabi niya, yun din ang iutos niya. Ganun lang kasimple yun. Ikaw na lang ang di matahimik. Bakit naman tayo magtatahimik? Ano naman ang problema mo kung mag-ingay ako dito? Ako lang naman mag-isa. Yung pangako na 20 na bigas, ano yun? Bigay ba? Pangako na 20 na bigay ba? Bahala kayo dyan. Di ba? Napakarami. Minsan lang talaga hindi nyo matanggap. Hindi nyo lang talaga matanggap ang katotohanan. Hindi nyo matanggap ang katotohanan kasi wala kayo doon sa ano. Wala kayo doon sa tunay na realidad. Ewan ko, saan kayo? Di ba? Ang sa amin, ang community namin is nasa ano lang kami, sa 4 to 6,000 botante. Ibig sabihin 18 pataas. Nasa 6,000 lang ang ano sa amin. Ibig sabihin yung 17 pababa, 'di ba? Mas marami din. 'Di ba? Na pupwedeng magiging biktima pa. Hindi ba natin 'yon pwedeng anuhan? Hindi ba natin pwedeng pagmalasakitan 'yon? Barry Reyes, mega love shout out. Boss ka pa. Marami ka pang pira para tawagin ka yan. Alam ko ang boss atong ang grabe naman 'yon. Hindi ba pwedeng hindi ba ikaw Boss Barry Reyes, pwede ba kitang tawagin boss? Hindi ba pwede 'yon? Di ba? Pwede naman 'yon, di ba? Malaya naman tayo lahat. Di ba?
Eh kung wag mo akong tawagin na boss, eh, wala tayong magawa dyan. Di ba? Burat, hindi pwede. Anong hindi pwede? Boss, alis muna ako. Babalik ako mamaya. Yes, maraming salamat, Tatserb. Yan, maraming salamat sa iyong pagdaan. Alam nyo, nasa sa inyo na yan. Eh, kung gusto mo, tawagin mo akong busabos. Nasa sayo yan. Ikaw yan eh. Oh. Paano po yung build na malaking budget sa flood control? Anong nangyari doon? Baha pa rin, tapos ang sinisisi yung nakaupo. Ano yun? Paano po yung build na malaking budget sa flood control? Anong nangyari doon? Anong build flood control? Ang gulo naman ito, hindi ko maintindihan. Tapos ang sinisisi yung nakaupo. Sino ba ang nag-ano ng flood control? Ayan, mega love shout out kay Fred Panagsagan. Ayan, Richard Romero, mega love shout out, na miss ko si Tatay Diggs kasi ang daming pugo at droga pero tinago ng mga pulis, Manila Police at tago upang mabenta nila yung online sabong ni atong ang si Duterte na kinabang ng bilyones na komisyon. Duterte build. Marami na. Ano ba ang hinanap mo sa build? Andyan no, yung Cebu, si Silik Cebu, Pangasinan, di ba? Napakaraming build. Ano bang hinanap mo? Sino bang nagsisi sa ano? Sino bang nagsisi sa nakaupo? Si Duterte ba? Yung naghahanap ng mga diehard supporter ng Duterte, wag niyong i-ano kay Duterte yun kasi hindi man inutusan ni Duterte yun na hanapin yung kanyang ano doon sa nakaupo ngayon. Di ba? Hindi kasalanan ni Duterte yan kung maghanap yung taong bayan. Di kaya ni Tatay Duterte si atong ang, kaya tiway na lang yung mga nawala. Anong mga nawala? Alam nyo, itapik ko yan Fred Panagsagan yung yung mga sabungero na yan. Alam nyo, may mga ano dyan sa sabungan. May mga yung mga may-ari ng sabungan, may mga ano yan dyan. May mga sindikato yan. Maraming sindikato yan dyan. Kahit hindi may-ari ng sabungan, yung mga mananabong na mga big time, maraming ano yan, may mga sindikato yan dyan. Itatapik natin yan minsan, yung sa sabong na yan. Away negosyo yan, yung sabong na yan. Maraming ano dyan, maraming malawak na usapin yan. Sabi ko nga sa inyo yung ano na yan dyan, lalo na yung matagal akong sa sabong nung panahon na ako ay medyo bata-bata pa. Matagal akong nagsasabong, kaya may mga sindikato yan dyan sa sabungan. Kaya yung mga nawawala dyan ng sabungero, maaari na may mga sangkot dyan, pero malaking sindikato ang kinaya nga po kinaya nga po ang sindikato ng drugs daw, pero di kaya ang sindikato ng sabong. Anong sabong? Matagal na yung na yan ngayon lang yan pumutok yung sabong na yan. 2 years ago lang yan, yung sabong na yan pumutok. Tsaka yan, away ng away ng mga negosyante yan. Negosyante at mga sindikato. Pag ang negosyo nyo napasok ng sindikato, maniwala kayo, magka buli-bulilyaso lahat yan. Sa totoo lang.
Basta mapasok ng sindikato, kahit anong tatag ng negosyo, basta mapasok ng sindikato. Oh. Mababaliwala yan. Ayan, Bernardo de la Cruz. Mega love shout out. Magandang hapon kay Bernardo de la Cruz. Si Nard yata ito ah. Nard, magandang hapon sa iyo. Ayan, mega love shout out. Kumusta po? Minsan kasi yung ano natin, yung mindset natin, puro na lang sa puro na lang sa presidente. 'Di ba? Presidente, presidente naman talagang nag-uutos. Oo sir, kasi sabi ni Bato, hayaan na muna yung sabungero maimbestigahan, kaya gusto nilang patayin ang balita. 'Di ba? O kaya nga hayaan na nga muna na maimbestigahan 'di ba? O ano bang investigasyon ngayon? Ano bang lumabas ngayon? Huwag kayong magpapaniwala sa mga balitang balita na kung ano-anong balita. Alam niyo kung bakit? Minsan para lang mawala doon sa focus kung ano-anong papuputukin ng balita. O, ganoon lang kasimple. Para mawala yung halimbawa yung ikaw nasangkot ka sa hindi magandang ikaw Fred Panagsagan, di ba? Hindi ka nasangkot ka sa hindi magandang para mawala yung issue sa iyo, gagawa ka ng ibang paraan para ma-divert yung issue. May mga ganyan na sistema ba? Minsan ilalagay naman sa bibig po mismo ni Bato, sir, galing. Iyon. Hayaan natin yung investigador. Yung investigasyon, di ba? Sila ang sila ang nakakaalam diyan. Huwag nating panghimasukan yung kanilang investigasyon para hindi magulo. Hindi sila magkagulo-gulo sa kanilang investigasyon. Huwag nating kung ano ang lumalabas, yun ang ibalita natin. Huwag natin dagdagan para hindi tayo ma-fake news, di ba? Wala po silang isyo noon kundi pugo lang. Ay ibig sabihin hindi pa pumutok yung isyo. Di ba? Di pa pumutok yung isyo. Di ba? Ibig sabihin na natin na wala pa yung isyo noon, wala tayong magawa. No? Ngayon lang yan naglabasan Si Turi lang nag-post na bigyan ng oras mga nawawala. Di ba inimbestigahan na sa Senado yan? Ilang linggo yan nagserko-serko sa Senado, di ba? Yung investigasyon na yan. Di ba? May na doon, mga lumabas na doon yung mga lumabas na doon na tungkol diyan nung investigasyon sa Senado. Hanapin ko yung link. Yung investigasyon sa Senado. Inano na lahat yung mga lumabas ngayon na testigo. Pinangalanan na yan ni Atong Ang doon sa Senado. Kung saan tumakbo pa nga yan ng alam ko tumakbo pa ng mayor yan Yung lumabas ngayon na alias na yan. May mga pangalan na yan. Kaya nga sa natin yung sindikato dyan sa Sabong, napakalaking sindikato yan. Alam nyo kung bakit? Yung mga tsupi yan. May mga tsupi yan. Kahit matino ka, halimbawa ako, marami akong manok. Marami kang manok, big time ka na sa bungiro. Pag napasok ka ng sindikato, pira-pira kasi ang labanan dyan pagdating sa loob. Pag napasok ka ng sindikato, halimbawa, magkalaban tayong dalawa, tatalon yung madalas mo akong tinalo, kukontak ako ngayon ng sindikato. Tsupiin mo yung na yan, kukontakin ngayon ng sindikato yung mga tauhan mo. Kasi yung mga big time na sa bungiro, hindi naman yan pumunta doon sa doon sa baba maghanap ng mga kalaban. Maraming tauhan yan. Kaya nga pag napasok ng mga sindikato yan, kahit anong gagaling ng manok mo, tatalunin ka.
Ganon ang nangyayari. Ngayon, pag nalaman ngayon ng mga tauhan, pag nalaman ngayon ng amo na yung tauhan na naging kasabwat doon sa YouTube, doon na ngayon nangyayari yung mga ganyan. Maraming nangyayari yan. Ngayon lang lumabas. Maraming alam nyo, Fred Panagsagan, huwag kayong mawala ng gana. Alam nyo kung bakit? Iyan ang mga diyan ka makinig, diyan ka makakakita kung sino ang diyan mo mababalanse kung sino ang nagsasabi ng totoo. Oh. Di naman husgado ang Senado. Tama. Sabi ni Mike, di naman husgado ang Senado at Congress in aid of legislation ang mga investigasyon. Di ba? Pero ang Senado at ang Congress nag-ano din yan, pag talagang sigurado sila doon sa inimbestigahan nila, pinapasa din nila yung kanilang inimbestigahan doon sa Senado, pinapasa din nila yan sa halimbawa sa NBI, sa DOJ, sa Supreme Court, pinapasa nila yan para makatulong ba sa investigasyon, mapadali yung investigasyon. Ganon lang ang pero kadalasan yan in aid of legislation. O, di ba? Minsan nga in aid of election. O, ganon ka. Politika yan eh. Senado man, kongreso, politika pa rin yan ang labanan dyan. Ibig sabihin, pag may gustong palabasin dyan, mapapalabas nila yan. Diba? Kita mo ngayon, anong nangyayari ngayon? Nadadali na ngayon yung mga tanim witness daw. Diba? Nasa hot seat ngayon ang Senado dahil nga sa tanim witness. Pero ginagamit nila as political tool ng mga kalaban nila sa politika. Tama! Oh. Nagagamit talaga, yan ang totoo. Kasi mga politiko yan eh. May mga sariling interes yan. Di ba? Kung matatandaan nyo, di ba? Good morning po kay Ma'am Maria. Ayan. Kung matatandaan nyo, di ba? Noong 2016, napakabango ni noon Mayor Binay, Vice President Jejomar Binay, napakabango noong 2016. Anong ginawa ni Jejomar Binay? Nung pag-declare niya na tatakbo siya ng pagka-presidente, anong ginawa sa kanya? Di ba? Binira ng binira hanggat hindi na makaahon? Di ba? Samantalang nung hindi pa siya nagde-declare, wala. As in napakabango niya sa mga kasama niyang politiko. Trial by publicity ngayon, mga kalaban nila. Kagaya ni BP Sara. Oh. Di ba? Nagagamit talaga. Hindi yan talaga hindi yan talaga maiiwasan. Kasi ang mga yan, mga politiko yan. Iba't ibang iba't ibang partido yan ang galing. Oh. Yung iba naman, kung saan sila may mapapala, doon ang mga yan. Parang mga hunyang uba. Oh, di ba? Nung pangulo pa si President Duterte, di ba? Halos himurin nila yung wheat packs ng matandang Duterte. Ngayon, nasaan? Pinagkanulo na sila, di ba? Ganun lang kasimple. Kasi nga, mga interes lang nila ang inaano nila dyan. Para lang sa ikagaganda ng karir nila sa politika. Oh. Di ba? Tama. Hindi nila matanggap na probinsyano ang lumampaso sa kanila eh. Yan talaga ang masaklap na katotohanan. Hindi nila na ang isang probinsyano ay ilalampaso sila lahat. Di ba? Kaya tingnan nyo.
Tingnan nyo ang nangyari sa kanila. Hindi nila matanggap-tanggap eh. Di ba? O ngayon, anong nangyayari sa atin ngayon? Yung mga amin, sinabihan ko na sila na huwag kayong magpabudol dahil iyan, magbabawi yan. O, hindi sila nakinig. Kasi nga, isasauli na daw yung pira na mga nawala nung panahon ng kanilang tatay. O ngayon, nasaan? Di ba nabudol? Nabudol sila. Yan ang masakit na katotohanan dyan. Huwag na tayong huwag na tayong mag ano dyan. Ngayon, kung may nagawa man, abay, dapat lang na magtrabaho siya dahil binuto siya para magtrabaho dyan Oh. Sabi nga doon nung namigay doon sa inaugurat siya yata doon sa Leyte ng free wifi. Anong sabi nung isang matagal na namang may wifi doon. Bakit? Anong nangyayari ngayon? Boss Flora Magdua. Ayan, marami nang nakawan ngayon, Boss Flora Magdua. Ayan, yung tatlong establishmento dito sa dito sa amin pinasok ng mga magnanakaw. Sunod-sunod. Tatlong establishmento pinasok ng mga magnanakaw. Grabe na ngayon. Gutom na siguro ang tao. Hindi natin masabi kasi dumadami na ang magnanakaw. Antonina Payongo, magandang hapon po. Baka sa sobrang gutom na rin, hindi na makatiis ang tao, magnakaw na talaga. Di ba? Leone Contiga, mega love shout out. At kay Antonina Payomo, mega love shout out sa inyong lahat. Di ba? Wala. Tinuklap yung bubong. Alam nyo, kung talagang takot na magnanakaw, akalain mo yung 17 tornilyo tinanggal, ibig sabihin kumain siya ng mga pinakamababa diyan 1 oras. 'Di ba? Isipin mo kung gaano kalakas ang loob ng magnanakaw. 17 tornilyo, ibig sabihin naka-tornilyo 'yon. Yung tawag nito, torque screw. Ibig sabihin, kinalas niya ng dahan-dahan ng yabe. Dinahandahan niya yun kasi hindi naman po pwedeng bilisan niya. Maririnig yung kalansing ng yero 17 tornilyo para matanggal niya yung isang long span na bubong. Diba? Isipin mo kung gaano katagal yun sa 17 tornilyo. Nangalkal pa siya sa loob ng opisina. Isipin nyo kung gaano kalakas ng loob. Kasi kung ang magnanakaw takot, hindi yan magtatagal ng kalahating oras. Di ba? Doon mo makikita na talagang ang instinct mo nun, palaban yon. Kasi tumagal siya ng ganon katagal Ibig sabihin, makita man yan, maaaring lumaban. Sinong tama sa inyo? Sinong tama? Sinong may tama? Magandang hapon po kay Eusebio Mariano. Hello from Bicol. John Eusebio. Ayan, mega love shout out po sa lahat ng mga taga Bicol. Saan kayo dyan sa Bicol? Boss John Eusebio. Ako rin from Bicol. Sorsogon. Diyan sa pinakamaraming NPA. Sa Sorsogon. Sinong tama sa inyo? Sinong tama? Sinong may tama?
Ayan. O, ano na pala tayo ha, mag isang oras na pala tayo ha. Ayan, mega love shout out sa mga taga Daet. Ayan, nandyan si Baka by number, magmi-meet up kami ni Kalingap Bal Santos Matubang, yung nagsabing BBM at tambaluslos. Anong nagsasabing BBM at tambaluslos? Maging mapagmatsyag po, alam natin lahat kung sinong totoong bilyones kung tumira at andosin. Di ba? Aywan ko sa kanila, basta ang ano diyan kung may mga bilyon man yan, wala na silang wala na tayong sa kanila. Ang ano natin, Jesus is my savior. Nakakatakot ito. Maka-Diyos pala ito si Jesus is my savior. Yun lang ang sa atin lang naman. Tama 'yung sinabi ni Tama itong sinabi ni sino ito? Ni Boss Mike maging mapagmatsyag tayo sa ngayon na panahon. Alam niyo kung bakit? Dumami na talaga yung magnanakaw. Biruin mo. Araw lang ang pagitan nung Biyernes, itong kabilang bakod lang namin yung Shikes. Tapos pagitan naman ng isang tindahan yung yung tawag nito, yung Isaw House dito sa may Kainta, sa may Taytay. Tapos kagabi naman ito sa ito sa bus ko. Nakakalungkot nakakalungkot na nakakagalit kasi nga yung nagtrabaho ng todo, para sa atin, ngayon pinagkanulo. Ngayon ay hinambing yung trabaho, hindi matanggap nung iba. Hindi talaga maiwasan. Alam niyo kung bakit? Pagdating lang sa disiplina, talagang na disiplina. Alam niyo kung bakit? Ihalimbawa natin sa isang teacher. Pag ang teacher hinigpitan yung mga estudyante, maraming matututo. At maraming matututunan. Di ba? Tulad sa nakaraang administrasyon kay dating Pangulong Duterte. Yung mga drug dependent na, hindi namin akalain na yun doon sa lugar namin. Ganun na pala karami ang drug user. Nung sumuko na, napakarami pala. Nung nagsisuko, ngayon yung iba nag-abil ng kanilang kasi maraming physical fitness, maraming klase. Yung iba nagpa-rehab talaga, yung talagang medyo nagpa-rehab. Gumanda yung kanilang mga katawan. Ngayon tinakwil na nila. Nung nagbalikan, yung iba nahikayat uli. Alam nyo yung isang kaibigan ko, hindi ko akalain na user pala. Ang ganda-ganda ng trabaho, napakaganda ng trabaho, regular sa trabaho, biruin mo 30 years na siya. Padiba sa regular sa trabaho, malaya siyang nakakalabas ng pabrika. Kay natsimpuhan man, alauna ng madaling araw, nahuli ngayon ng pulis. Alam mo ang dahilan, nagpakain lang ng manok. Mayroon bang manok nagpapakain ng alauna ng madaling araw? Di nakuha yung cellphone. Doon nakita na
ano na pala siya, drug dependent na pala. Hindi namin alam na ganun pala siya. Ang ganda-ganda ng trabaho. Regular sa trabaho. Ngayon, anong nangyari? Napariwara yung mga anak. Di ba? Hindi ba makatwiran yon? Na dapat lang natin na saluduhan yung ginawa ng dating Pangulo? Napariwara yung mga anak. Napaaga yung pag-alis ng kanilang nanay na dahil sa problema doon sa kanyang asawa na doon niya rin nalaman na gano'n na pala yung asawa niya. Kasi magkasama sila sa trabaho ever since eh. Doon na sila nagkaasawa, doon na sila kinasal, doon na regular trabaho parehas eh. Nung nalaman na gano'n na pala yung asawa niya, hindi niya matanggap na gano'n ang sinapit. Natanggal sa trabaho. Oh, pero tinanggap naman, nagparehab siya. Eh ang problema, naapektuhan yung mga anak. Diba, hindi ba natin tatanggapin yon? Yung isa naman, dinala namin sa ano, yung ngayon, bumalik yung asawa. Problemado ngayon yung asawang babae. Ngayon, palibasa may mga partner kami na mga malalaking eskwelahan. Isa na dyan yung Lasal. Nagkaroon ng isang seminar patungkol sa mga pag-handle ng mga ganong sitwasyon. Di, isinama namin yung nanay para kahit papano magkaroon ng mga idea kung paano ma-handle. Kasi yung mga anak niya maliliit pa. Alam nyo ang inabutan. Wala na yung kalan, wala na yung mga kasirola. Ang naiwan na lang mga pinggan na hindi na mabinta. Bininta na yung kalan ng asawa. Kasi na ano na eh, bumalik na sa dati. Wala, hindi man maisuko-suko ng asawa. Oh, kasi pag nagparehab ka ngayon, kailangan mo ng pira. Kailangan mo magbayad. Eh anong ibabayad nila? Wala nang lutuan. Diba? Ganun na. Ganun na ang ano. Ganun na ang nangyayari ngayon. Kaya yung mga nagsasabi dyan na ano, yung mga kumukontra dyan, eh pasensya na kayo. Kasi ako nasa ground ako eh. Nakikita namin ang sitwasyon lahat. O, yung iba dyan, maaari dyan, yung mga subdivision, hindi nyo alam. Talamak na rin pala yung mga kapitbahay nyo. Diba? Sabi ni Boss Mike, kaya po dumadami yung mandurugas o napipitang magnakaw. Walang pulisiya. Project na matino para sa mas nakakarami. May 500 to 700, mabuti sana kung bumaba mga presyo. Diba? Ganon talaga ang nangyari. Isipin mo, ay, nangako ka na 20 pesos ang kilo ng bigas. Diba? Hindi mo natupad. Alam nyo kung bakit? Kayang-kaya naman matupad eh. Kayang-kayang matupad na 20 pesos ang kilo ng bigas. Oh. Kayang-kaya. Alam nyo kung bakit? Bilyon ang pinamigay sa ano? Bilyon ang pinamigay sa ayuda. Kung ibinili nila ng bigas lang yun, at ibininta nila kahit 10 piso, kayang-kaya eh. Nakinabang pa lahat. Alam nyo yung ayuda? Halimbawa yung ayuda, nakatanggap yung tatay ng ayuda. Pag uwi ng bahay, bumili ng isang kahon na Red Horse. Diba? Di hindi nakakain yung mga anak. Hindi nakakain yung mga anak. Kasi nga ibinili ng alak eh. Oh. Kung ibinili nila lahat ng bigas yon at ibininta nila kahit 10 piso, kayang-kaya eh. Kahit 10 piso pa ibinili ng bigas eh. Eh ang problema, wala eh. Oh.
Sabi nga nung kaibigan ko eh, mas maganda nga yan eh. Umami daw yung mga adik. Alam niyo kung bakit? Nakakatipid daw. Kasi pag nakahay na, 3 araw hindi kakain ng kanin. 3 araw hindi kakain, di nakatipid nga naman. Oh. Nakatipid talaga 3 araw. Eh ang problema, nasiraan na ng bait. Nasiraan na ng bait. Oh. Ang nangyari, minulis siya. Yung 10 taong gulang na bata. Oh, kayo ba matutuwa? Nakakalungkot lang ng mga aywan ko. Yung mga umiisip ng ganyan na ano. Siguro hindi nyo naranasan, hindi nyo nakikita ang tunay na realidad, kaya nasasabi nyo yan. Ako, sasabi ko ito kasi nakikita ko lahat eh. Pumunta lang kayo dyan may ano, pumunta lang kayo dyan sa may gitna ng EDSA, makikita nyo dyan yung mga nagrarugby. Pinapabayaan lang. Ayan, yung sa PhilHealth. 'Di ba? Halos 90 billion. 'Di ba? Pinapasauli ng Supreme Court 'yon. Asaan? Maliwanag doon. Pinondohan yung may mga pundo na. Ayan, mega love shout out kay Pachiko Okmiha. Ayan, mega love shout out. Hindi natin to imbento. Utos ng Supreme Court yan na ibalik. Asa na? Ngayon, tingnan nyo yung ano. Deserve nila yung addict kasi bisyo na nila yun. Wag addict kahit hindi pa presidente ngayon, dati na nilang ginawa yan. Ayun na nga ang inaano ko. 'Di ba? Yan ang pinili nilang buhay. Ang problema, paano naman yung pamilya nila? 'Di ba? Deserve ba ng pamilya nila na maghirap sila nang dahil diyan sa isang ano lang? Kung halimbawa yung tatay, deserve ba nung anak na maghirap sila nang dahil sa adik yung tatay? 'Di ba? Hindi deserve ng anak na magdusa sila nang dahil adik yung tatay. Di ba? Deserve ba nung misis niya na magdusa siya nang dahil adik yung tatay? Ganda pa naman ang pangalan mo. Di ba? I-deserve ng pamilya niya na magdudusa sila nang dahil doon sa isang naging drug dependent. Kasi nga, kung ang community nyo naandyan lahat, maraming po pwedeng mangyari. Kung wala yan, diba, di malayo sila sa ano, malayo sila sa tukso. O tukso kasi nandiyan lang. Kung wala yan, wala yung mga po dyan sa mga kapitbahay, magagawa ba yan na maakit sila dyan? Di ba hindi? Kasi nga wala eh. Kung nandyan lang, pakalat-kalat, yan tsansa na ma-influensyahan yung mga kabataan. Di ba? Deserve ba nila yon?
Kasi nga, yung mga ganyan, yung mga nag-pusher na yan, ang hinahanap yan ay customer, paano sila mabuhay? Oh, paano yung kung isang may pamilya, nabula nung isang pusher, di ba? Deserve ba nung mga anak nun? Pagdusa sila, nandahil lang doon sa nagpaloko yung kanilang tatay doon sa pusher? Hindi nila deserve yun. Hindi nila deserve yun na maging drug-dependent yung kanilang tatay. Amiga love, shout out kay Jen Adik. Ay, Jen Adik. Adik sa Jen pala. Jen Adik. Nagkamali tuloy ako. Shout out kay Jen Adik. Ay, mali ako. Yung ginagagawa nilang rehabilitation nasaan na ngayon. Ginagamit ngayon. Galing kami doon ng in Jesus name. Galing kami doon nung nagbisita kami, naandun pa rin. Yung isa nga nandoon sa dinala doon yung isang drug dependent nung nakaraan, dinala doon nung barangay, doon sa kabila. Ginagamit pa ngayon. In Jesus, Jesus is my Savior. Ginagamit pa ngayon. Si Basti adik na adik. Adik saan? Sa babae? Natawa tuloy si Ma'am Jen. Ay, sorry po Ma'am Jen ha. Maraming biktima yung adik, buti sa kanila. Pasensya na Ma'am. Binson, karamihan sa mga DDS adik. Oh, di wow sa'yo. Ikaw, adik ka rin. Nawala yung drugs sa panahon ni Digong. Alam na yun. Yaan na natin yun. Alam mo yung mga sarado ang isip Boss Mike. Ayan na yun. Ayan, si Boss Benson. Ano yan? Bigyan mo nga ako. Ay, magpapaalam na ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Alas 5 na, alas 4 na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sinamahan nyo ako hanggang dulo. Nakakatuwa itong mga natin, mga commentator. Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng commentator. Maraming salamat sa inyong lahat. Jesus is my Savior. Maraming salamat sa iyo. Kay Boss Mike, kay Benson. Ayan. Kay Ma'am Jean. Ayan. Lahat na adik. Di wow na sa iyo. Ikaw na ang good boy. Ayan, maraming salamat po at sa lahat ng dumaan, maraming salamat sa inyong lahat. At kay Mami Mercy Kalunod, maraming salamat po. At siyempre, ngayon lang tayo ng lugaran mag-live. Sa susunod, yung mga sabungero naman, sinungaling ka. Ay, ikaw na ang banal. Boss Benson, ikaw ang banal. Kabanalan. Ayan. Boss Benson banal. Paalam na po. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon.